Shoutout sa nag-deliver sa aming foods. Ayan. Hello. Mga staff sa Alnores. Ayan. Yes, salamat kayo. And guys, nandito na yung mga in-order namin. Yung sisig with egg. Yan. Wow. So, sa mga hindi pa nakapunta dito, no? Punta na kayo. O, meron pa kami extra Ito, rice. pangalawang beses ko na po pumunta dito kasi yung kasama ko po una, sila si Angel Unofficial, yung mami niya at saka yung mga family ni Angel. Yan. Sa karapit. Uy, kalami sa imong kamera. Uy, katinaw sa imong kamera tips. Nung liki na magani na Ano sa imong kamera tips? Masaya ka na. Okay. Bago kami kumain, Mag-pray mo kayo. mag-pray muna kami. Kasi Ayan po Wala guys, pa nandito talaga. na po yung orders namin, no? Yung tips niyo. Yung sisig is ayan. Nakita ni Marino Homeboy sa inyo guys. Grabe. Balik-balikan talaga natin ang sarap. Yan. Yan po. And spicy po yung inang namin yung tips niyo. Pinili. sisig. Kain muna kami ng tips, no? Yan sa tips. Oo. Yan na tips. Init. So, yan, bago kami kumain guys, dapat muna mag-pray, no? So yun, kain na. So ano to, yung pagkikita namin ng tips niyo ngayon, parang ano Surprise lang. Surprise, no? Hindi Kasi namin ito in-speak. pupunta kasi ako ng 7-Eleven. May Sarap. bibilhin sana ako. And saktong-sakto sa tips. Umuwi na rin gikan duty. So ayun, Diretso sinat na ko. lang kami. And ayun po, nagkasundo kami nga pumunta dito. Sinat ko sana si Angel Unofficial, kaso nga lang, nandun po sila sa ano niya, sa Lote. And ngayon, pagkatapos namin kumain, puntahan namin si Angel. Yung mami niya nandun din. So let's eat. Kumusta naman karatang tips? Pwede hapon. How's life? Slow moving yung channel. Pero okay lang no, at Okay least. lang. Stay moving on. Merong viewers diba? So yung sisig guys, merong baboy or pig. No? Spicy. Wow. So, May ilaw na. Light. Parang medyo matagalan na kami ng tips yung hindi nagkita, no? Mga almost lapit na mag 1 month guro. Hindi. Oo. Kasi last natin nagkita dun sa Danaw. dun sa dun nag-apply kami ng Metrobank. Hindi earn. Sa Kawayan. Oo. Pero dun yung time na yon is dun tayo. Kawayan, Oo. Laos, dito na tato. Hindi rin. Nung Oo, nakakuha. sir. Kay sila si Jing Astor at si Medji Manto lang. Sama din lang. Ang sarap ng sisig nila. Bro. Hindi pa namin alam kung magkano to. Hindi pa rin. So 80 pesos daw to. Affordable lang. Oh. With soft drinks Sa na. mga kababayan namin dyan, no, Sugod, Bourbon, Kalumbuyan, Mm-hmm. Katmon, pwede kayo pumunta dito sa Alnoris. Yung tindahan nila is along the road lang po. Sa highway lang. Mainit pa yung kanin, tapos mainit pa yung sisig, tapos maanghang pa.
matagal na namin itong pinaplano na magkain kami dito. Mm. So ngayon, nagkakataon. Kaso nga lang, hindi natuloy kasi masyadong maulan no isang araw. Oo. May extra rice pa. Niulok ngayon si Tits Mio guys, no? Para ngayon si Samuel D. Wala, si Sam lang, wala si Milby. Kasi hindi na-apply si Milby sa akin. Masayag mo lang. No? Basta mo gabi ako mukhayag. Bago na, no? Di ba? Wala kang dayo na to. Hindi ako makatayo. Nahurot na? Nahurot. Pero naman sa ibang pumabot. Gumagawa. Sa Mikidos, Mga nagidos lungsod. ay inikod. So makita ka. Ano ha? Mikidos mo ka. Naman. Si AdSense ba? Lungsod. Oo na. Pero mo. Wala ko machip. Hindi ako kayo mukha mo. Dakwa. May ngawa sa pista dito, no? Oo. Hindi na may kaya ito. Di ba may magawa? Iya. Pero nakika niya. Ay, kung na hindi na to. Ay, dito ko na yun. Yung templado mo? Baka sa ito eh. Dito ko na mo daw. Ay, doon na tatlo yun. Naroon ulit ako. Oo ay, mga 4. Ano yung aga? Nag-grade pa mo ito. Grade na mag- Hindi, ha, kabuguyan eh. Hindi tayo. Ito baluwa to? Vlog yung girl. Ito gaya na maabot sa 10 minutes mo. Ang daon na. Sa maurot. Maurot na po. Sa una, 10 minutes dahil na kasalan. No? Tools na po ng hang. Grabe ang gusto guys. Ayan po. Parang ano yan, every 6 PM po. Alas 6 na po. Urot naman eh. Magpalit na ka.
Wala na pala. Asa. Libre na yun. Kagpaan. Wala ang tuwa. Ba yun? Wala. Ito itong tablikas eh. Palitan ako kanina. Pag wala pa ka dire, Kita mo. pakadamog na ka natin. Ano po guys? Ubus mo sa akin guys. Ubus na. Wala nang laman. Grabe, busog. So, yan po guys, no? Yan, ubos na po. So, yan po, thank you so much po sa lahat ng mga viewers and subscribers sa Tips Mew and of Yes, course, thank you, Mare ng thank you. Homeboy po. Thank you for watching and stay safe and God bless po sa lahat. Bye-bye. Bye!